Magandang pagbabalik, mga kaibigan. Ang ating kwento ngayon ay tungkol sa isang napakadelikado at napakakomplikadong misyon ng mga sundalo. Ito ang misyon na alam nilang hindi na sila makakabalik pa sa kanilang mga pamilya at mahal sa buhay. Pero dahil sa kanilang determinasyon, katapangan at galing sa pakikipagdigma at para sa bayan, nagapi nila ang mga terorista sa kabila ng nalagasan sila ng mga kasama. Ito ang misyon na hindi nila makakalimutan, kaya nila tinawag itong suicide mission. Pero bago natin ituloy ang ating kwento, at kung bago ka pa lang din sa aking YouTube channel, paki-like and subscribe at paki-click mo na din ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Ito ay isang mission na napaka-imposible at ang nooy batang second lieutenant na si Herbert Dilag ang pinuno ng isang squad ng kasundaluhan habang naglulunsad sila ng isang misyon upang mapasok nila ang teritoryo ng mga Abu Sayyaf sa gitna ng mga kagubatan sa Basilan. Dahil sa delikadong misyon na ito at alam nilang di na sila makakabalik pa ng buhay, ay parang nagpapaalam na sila sa kani-kanilang pamilya. Iniwan ni Lieutenant Herbert Dilag at ng kanyang mga tauhan ang kani-kanilang mga mahahalagang gamit sa ibang mga sundalo at nagbigay ng mga tagubilin upang maibigay ang mga ito sa kanilang mga mahal sa buhay. Alam nila na mamamatay sila sa misyon na ito at alam din nila kung ano ang mangyayari at kahihinatnan sa delikadong misyon na ito. Inilunsad ng 4th Scout Ranger Battalion ang isang misyon na tinatawag na Offland Final Option noong April 28, 2000 upang kubkubin ang 40 ng teritoryo ng Abu Sayyaf sa gitna ng masukal na kagubatan ng Basilan. Inatake nila ang kilalang Hill 898 sa loob ng Camp Abdurrajak. Ito ay ang dalisdis na dinetepensahan at binabantayan ng mga tauhan ng pinuno ng pangalawang henerasyon ng Abu Sayyaf na si Gaddafi Janjalani, na kapatid ng namatay na supremo at founder ng Abu Sayyaf na si Abdurrajak Janjalani na may 28 mga bihag. Upang maisakatuparan at maipainal ang imposibleng misyon nila, ang mga Scout Rangers ay kailangang maglakbay ng 7 kilometrong napakasukal na kagubatan at iwasan ang 48 na improvised landmines. Biglang sumiklab agad ang bakbakan sa halos 200 mga bandidong Abu Sayyaf. 4 na Scout Rangers agad ang napatay at 27 pa ang nasugatan dahil sa matinding bakbakan. Gumaganti ang mga tropa ng mga Scout Rangers at ang mga eksaktong mga target ng mga snipers ay tumatama sa mga Abu Sayyaf na pinipigilan ang mga Abu Sayyaf na mapalibutan sila. Ang mga oras ay tumatakbo at lumalakas ang pagbuhos ng ulan. Ngunit ang matinding bakbakan ay lalong umiinit. Nakokontrol nila ang bakbakan sa kabila ng gutom, pagka-stress, puyat at pagkapagod. Ngunit hindi sila nagtagumpay sa paglilinis ng lugar. Noong pangatlong araw, April 30, ang mga sundalo ay gumawa ng napakadelikadong plano. Kailangan nila ng mga boluntaryo at kanyang mga tauhan
ay hindi nabigo. Dalawang suicide squads ang nabuo mula sa 14 Scout Rangers, kabilang dito si Second Lieutenant Herbert Dilag, na mamuno sa isang pangkat. Hindi nila alam kung ano ang mangyayari sa kanila sa napakadelikadong misyon na yun. Ang mga miyembro ng squads ay iniwan ang kanilang mahalagang gamit sa kanilang mga sumusuportang mga kasamahan na ibigay sa kanilang mga mahal sa buhay. Kung sakaling hindi nila malagpasan at mamamatay sila sa napakadelikado at imposibleng misyon nila. Ang mga voluntaryong suicide squad ay gumapang sa isang 30 metro na dalisdis na 80 degrees ang slope nang hindi na sila lumilingon at dumiretso sila sa ibaba ng dalisdis at naabot nila ang bangker ng mga Abu Sayyaf. Nasorpresa at nagulat ang mga bandido sa biglang pag-atake ng mga suicide squad ng mga scout rangers, at dito na nila ipinakita ang kalamangan at katapangan ng mga scout rangers laban sa Abu Sayyaf. Ito ay ang pinagplanuhang labanan. Si Lieutenant Herbert Dilag at ang kanyang mga tauhan ay nakaligtas sa hilagang silangan na dulo ng Hill 898. Ang una sa apat na grupo na ang buong kupunan ay nagtungo roon. Ang pagkuha ng iba pang tatlong grupo ay naging mas madali sa sumunod na apat na oras na bakbakan. Tumigil ang mga Abu Sayyaf at sila ay tumakas. Pito sa kanila ang napatay at marami sa kanila ang nasugatan. Naiwan nila ang mga matataas na armas, pampasabog at mga bala, at ito ay narecover ng mga musang. Natagpuan ang dalawang bangkay ng kanilang pinuno. Ang katapangan at kagitingan bilang mandirigmang musang ni Lieutenant Herbert Dilag ang siyang nagligtas sa kanila sa kamatayan dahil sa katapangan at sa suicidal mission ay nagapi nila at nailigtas ang mga bihag ng mga terorista. Dahil sa ipinakitang pambihirang tapang sa pakikidigma, siya ay pinarangalan ng pinakamataas na parangal ng military, ang Medal of Valor. Isang karangalan na tinitingala ng mga kasundaluhan. Hanggang dito na lang ang ating kwento ng ating magiting na bayani. Sana nakapagbigay po ito ng inspirasyon.